Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. So where is that? Where is the valley of the shadow of death? Dito na tayo sa bandang baba. Okay? Kanina dumaan tayo ng Jerusalem. Kung hindi nyo napansin sa mga tulog of Jerusalem, we are going downwards. Papunta tayo ng southern part ng Israel. Kasi ang buong Israel ay nahahati sa tatlong region. We have the northern and the central and the southern region. Ang kanina pinanggalingan natin Tel Aviv, we are in the central part of Israel. Ngayon tayo ay pababa na. When we go down sa ating map, mapapansin nyo na medyo brown na kasi it's part of the desert, the Judean desert, the Negev desert. We are going south. Kaya pag bumaba na kayo ng Ilat, napansin ninyo, brown na siya, disyerto na. Hindi kagaya sa upper part, which is going to Golan Heights, greeny dyan. Diba? Maraming forest. Kahit dito banda sa may taas pa, no? Sa may bandang Haifa. Pero dito sa part na to, mapapansin niyo yung mga bundok nila. Although bundok yan na brown-brown, pero ma-appreciate nyo, kakaiba pa rin yung itsura niya. Ang ganda, diba? It's still the beauty of nature. And dito rin sa location na to, maraming Bedouin. Kaya ano ba yung mga Bedouin? These are ano rin sila, mga Arabs din sila, pero hindi sila mga Muslim. Iba naman yung kanilang pananampalataya, no? And usually they are dito sa mga ganitong nakatira. And sila ay nagpapaston ng mga tupa. Kaya mapapansin nyo later on may mga maraming tupa dyan, kambing, mga kabayo, kasi yan yung kanilang pamumuhay dito. Once again, good morning. Ako nga po pala si Sister Grace. And welcome sa Christ Road Biblical and Educational Tours or CRC. So, dito sa atin sa CRC, nabanggit na ni Brother Efren kanina, what we aim here is for us to be connected to history. Alam nyo, ang Israel is napaka-rich in history, diba? Tayo, napaka-importante sa atin na malaman din natin ang history ng bansang ito. 73 years old pa lang ang Israel. Although it has been existed for a very long time, yung history nga, diba? From the Old Testament until now. Pero ang bansang Israel napakabata pa lang. Na itatag ito May 14, 1948. Yan. So from 1948 dito nagkaroon ng maraming politicians na naging against at meron ding naging pro. At ang bansa natin ay isa sa mga naging tiebreaker. Ako, naalala nyo? Para maging state ang bansang Israel. And kaya maganda ang samahan ng bansang Israel at Pilipinas dahil na rin sa pag-vote ng ating bansa for Israel to be the state, to be a state, kilalanin na state. Saka yung partition nito from Palestinian and state of Israel. Okay? Actually, itong portion na ito, we are already in West Bank. Okay? Naririnig niyo yung West Bank. Bakit ito West Bank? Because before, some area of Israel is nasakop ng Jordan. Okay? Ayan. It's very beautiful here. Part of Judean hills. Ayan. At matatanaw nyo na rin dito yung Jericho and of course, ang Dead Sea. Matatanaw nyo na rin on your right side. We are here in Samaria.
I would like to welcome you personally here in WADI QELT. And sometimes they call this place as the Valley of Psalms 23, or sometimes they call this place as the Valley of the Shadow of Death. This is the heartland of the shepherds. Ito yung pinaka-center ng pastulan ng Old Testament time. So even David, nung kanyang kabataan, ay most probably nakapagpasol dito ng mga tupa because he is a shepherd. And maliban dyan, yung 12 tribes, the sons of Jacob, most probably, ay nakapagpasol din sila dito kasi nga, this is the route from Hebron going to Shechem. Kung natatandaan ninyo si Joseph, ay inutusan ni Jacob para magdala ng pagkain sa kanyang mga kuya sa Shechem. So this is one of the routes. So most probably, talagang nakapagpasol din dito yung mga patriarchs. Okay? So kaya let's sing the song, Shepherd of my soul. I give you wherever you may be, I will follow. Amen. I can make a choice to listen for your voice. Wherever you may be, I will Saan ako nito? Ito? Ito? Wala na. Hindi. Amen. So praise God, ano? I would like to welcome you personally here in WADI QELT. And sometimes they call this place as the Valley of Psalms 23, or sometimes they call this place as the Valley of the Shadow of Death. So dahil dyan, we're going to read the passage and give you some explanations concerning the Valley of Psalms 23. And ito yung sinasabi ng passage, Psalms 23. And yung song, nakaka-100 views ka naman. At saka yung message ng song, napakaganda, fit na fit siya dito sa description, geographical description ng lugar kung saan tayo naririto ngayon. Now, here is what the Bible says in Psalms chapter 23. Verse 1, David said, this is the Psalms of David, okay, the great king of Israel. The Lord is my shepherd. Ang ganda nung pagkaka-describe ni David sa Panginoong Diyos, He is my shepherd, siya ang aking pastol, I shall not want. So imagine mga kapatid, you could have everything in this world, but if God is not in your life, you miss the very best thing in this world. Amen? So kaya nga sabi ng salita ng Panginoon Diyos, makamit mo man ang lahat ng kayamanan ng sanglibutan, subalit kung mapapahamak ang iyong kaluluwa, it's because you don't have Christ in your life, everything is pointless sa buhay mo. And then verse 2, sabi dito, He maketh me to lie down in green pastures, He leadeth me beside the still waters. Now, sa Bible, sa Old Testament time, ang green pasture na tinutukoy ay walang iba kundi yung area na ito. Okay? So because this is the heartland of the shepherds, yan ay napag-aralan na, geographically speaking, historically speaking, culturally speaking, ito talaga yung pastulan ng mga shepherds noong unang panahon. Especially here in the land territory of Judah. Now, could you imagine si David, he is a shepherd boy. Siya isang pastol. At ito, all the way to Bethlehem, nagpapastol dito yung mga pastol noon. So this is the green pasture. At sa ating mga Pilipino, masyadong malaki yung distinction ng green pasture in our perspective at yung green pasture na sinasabi dito sa Israel. Okay?
On the winter time, especially February and March, napaka-green dito. We've been here last March, so it's green. Pero kapag napunta ka ngayon, especially on the summertime, it's brown, okay? At kahit na brown yan, it's still the green pasture in the land of Israel. Okay? Nagkakaintindihan ba tayo? So yan, kaya kahit summertime, may makikita kayo dito mga nagpapastol ng kanilang mga tupa. Kasi sa kalayuan, it's brown, pero kapag nandyan ka na sa malapitan, merong maliliit na hibla dyan na parang greenish, yellowish yung kulay, at yun ang kinakain ng kanilang mga tupa. So, and then verse 3, sabi dito, He restored my soul, He leadeth me in the paths of righteousness for His name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. So where is that? Where is the valley of the shadow of death? So could you imagine yung kabilang side ng mountain na nakatapat natin? Okay? So meron kayong makita na parang line na medyo maputi. That is a path, a human path. Okay? So kapag nandyan ka at naglalakad ka sa gilid ng mountain na yan, and when you look down, okay, you can see the shadow, mga kapatid. Okay? And yung baba na yan, yung valley na yan, yan yung tinutukoy na the valley of death. Okay? Kasi yung araw nasa tuktok, yung horizon niya tatama dito, and then the shadow will go down katulad nitong ating nakikita ngayon. So, yan yung tinatawag, dinidescribe ng Valley of Psalm 23 na the shadow of death. Okay? So, kaya once na nagkamali ka, habang naglalakad ka dyan, isang bagay ang nag-aantay sa'yo sa baba. Death. Okay? Kamatayan. So, that's why David described this place as the Valley of the shadow of death. Okay? And then sabi niya, I will fear no evil, for thou art with me. So, ito yung maganda. Walang dahilan para matakot ka, even you are walking in the valley of death, if God is with you. Amen? Kapag kasama mo ang Diyos, wala kang dapat na katakutan. So bakit? Sabi niya rito, not only because His presence is with you, thy rod and thy staff, they comfort me. Napansin niyo yung mga pastol, bakit sila mayroong hawak na tungkod? Okay, and then yung tungkod nila mayroong ganung hook sa dulo. Okay, kasi kapag naglalakad sila at nag-slide yung kanilang tupa, lalo na sa bangin, napakabilis kumilos ng shepherd. Ang gagawin niya, i-hook niya kaagad yung tupa sa leeg para muling ibalik ito doon sa maayos na lugar. So that's the purpose of the rod and the staff of the shepherd. And then verse 5, sabi dito, Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. So ano to? Alam niyo si David, he is a great warrior. Nung marami na siyang mapatay ng mga Philistines, nagkaroon ng jealousy si King Saul sa kanya. Kasi ang sigaw ng mga tao sa Jerusalem, si Saul ay pumatay ng libo-libo, si David ay pumatay ng daan-daang libo. So ikaw yung hari, and this guy, he is just an ordinary shepherd boy in Bethlehem. Sino ba naman ang hari na matutuwa doon sa sinasabi ng mga tao? So, and King Saul, and to the point na talagang gusto nilang patayin si David. So ano nangyari? Tumakas si David, at ito yung naging route ni David mula sa Jerusalem patungo sa Cave of Adullam doon sa En-Gedi. So doon siya tumago. Ngayon, maliban dyan mga kapatid, nung si David ay mapunta sa kanyang mga kaaway sa mga Philistines, sa halip na siya ay patayin, ano sabi ng mga Philistines? Ito yung pumatay sa ating giant na si Goliath. Sabi ng mga Philistines, tara, kunin natin siya, alagaan natin siya, at kung siya ay ating magiging kakampi, so meron na tayong panlaban sa mga Israelites. Kaya sabi niya rito, Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Yung mga kaaway ng mga Philistines, ginamit pa ng Diyos para isupply lahat ng pangangailangan ni David nung panahon na siya ay gustong patayin ni King Saul. And then, sabi niya rito, Thou anointest my head with oil. Anong ibig sabihin nito? Yung oil, mga kapatid, kapag inanoint yung isang tao nung unang panahon sa Old Testament, ang sinisimbolo nito ay para i-declare, i-confirm ka publicly that you are a king. So no wonder, si Prophet Samuel pumunta ng Bethlehem, inanoint niya si David doon to become the second king of Israel. And then what else? My cup runneth over. So my cup runneth over. What does it mean? Ang ibig sabihin niyan, Panginoong Diyos, ang biyaya mo, ang pagpapala mo, ang blessing
na iyong ipinagkakalob sa aking buhay ay sumasagana, sobra-sobra, lumalagpas doon sa aking lalagyan. So kung ito yung baso mo, hindi lang siya puno, umaapaw pa doon yung pagkapalang ibinibigay ng Diyos sa buhay mo. Naranasan nyo na ba sa buhay ninyo yan? Amen. Na sumasagana yung pagkapalan ng Diyos sa buhay ninyo? Glory. I believe, ito napaka-practical lang nito. I believe, we are more blessed in comparison sa ibang kababayan natin. Bakit? Because you were here in the land of the Bible. You are here in the land of God, sa Holyland. Kaya, kumbaga, merong dahilan para sabihin mo na, Lord, salamat sa sobra-sobrang pagkapala na umaapaw sa aking buhay. At sabi nga sa New Testament, mga kapatid, liglig, siksik, umaapaw ang biyaya na kayang ibigay ng Diyos Hallelujah. sa mga tao, sa atin, lalo na sa mga sumasampalataya sa Kanya. And then ano pa? Verse 6 sabi nito, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. What a wonderful statement. Kaya ba nating sabihin din ito yung sinabi ni David? Surely, tiyak, goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Sa habang panahon na aking buhay, ano ito, habag at kagandahan lamang ang sumusunod sa akin. So, ibig sabihin, ang hirap, it's a simile. Kasi hinahabol siya ni King Saul para patayin. Pero anong sabi ni David? Surely goodness and mercy shall follow me. Okay, maganda pa rin, mercy pa rin ng Diyos ang sumusunod sa akin. Bakit? Parang ang hirap isipin kasi sa kabila na gusto siyang patayin ni King Saul, nakikita niya yung biyaya at kabutihan ng Panginoon Diyos, yung pag-iingat na ginagawa ng Diyos kay David sa panahon na may mga gustong pumatay sa kanya. Ang dami niyang digmaan na hinarap, pero makikita natin kung paano siyang iningatan ng Panginoong Diyos, kung gaano naging mabuti ang Diyos sa kanyang buhay. Especially, nung kinakalaban niya si Goliath, wala pa siyang experience sa tunay na digmaan. Sabi nga sa kanya ni King Saul, ang kalaban mo ay champion of the Philistines, and you are just a Rudy from Bethlehem, gusgusin na bata. Pero sabi niya, ano sabi ni David doon? I have my experience. Kapag mayroong lion at mayroong bear na umaagaw sa aking mga tupa, I run after, hinahawakan ko lang siya sa kanyang balbas at hinaagaw ko yung aking tupa. So grabe, ano? And then sabi niya, this giant, he comes to me with spear and a sword. I come to him in the name of the Lord, the God of Israel. And he saw the mercy and the goodness of God. And then, finally sabi niya rito, and I will dwell in the house of the Lord forever. So that at the end of the day, natapos yung pagpurso ni King Saul sa kanya, gumibab din si King Saul. Pagkatapos noon, nung mamatay na si King Saul, anong nangyari? Tinawag siya ng mga elders ng Israel sa Hebron. At anong nangyari? Pinapunta siya ng Jerusalem and he reigned in Jerusalem as the king of United Tribes of Israel. So ang ganda nitong passage na ito, mga kapatid. Now, bago natin tapusin yung bagay, since sinabi ni David dito sa verse 1, the Lord is my shepherd, I shall not want. I want to give you some practical insight about shepherding. Okay? Now, ano ba yung responsibility ng isang pastol sa kanyang mga tupa? So, number 1, the responsibility of a shepherd is to be a provider. Okay? Ang trabaho ng pastol ay mag-provide ng pagkain sa kanyang mga tupa. Kaya kung papasinin ninyo, ang mga pastol, maaga pa lang, katulad ng mga nakita namin kanina, dadalhin niya na yan sa green pasture para pagkainin yung kanyang mga tupa. The shepherd of